Good morning mga katuski. Nga po itong kabinet kahapon. Problema ng mga katuski kay nihuot. Hindi masunod ng mga katuski. Mali kahapon lang yatod. Hindi may problema maghapon. Sa taon katuski. Sa ibabaw luwag sa ubos ning huot. So ang gibuhat mga katuski, itiltila na lang ang simento para nga masulod. So ang gibuhat ang buntag ako na po siyang bulitan ako po gisawa sa simento para nga dili nilata lang. Udah pa kayo katuski. Ako pa nang i-linis ka ron. Kung gito kong interes sa kung gito kong interes kusina na ikamay nga pitusinganan. Gilid sa wuling gilid sa mo sila o kaning lapis sa may timbanan hindi inis. So ipasa naman tapos ang hindi pagay-gahi kagaya na naman ito siya na ko i-finish. Medyo gay-gahin naman ang ban. Ako nang kalimanog nus-nus. Di pagitit. Okay. Hindi magkabayagas ang kulit. Kanto mga katuski. Ilas namin yung kanto. Siya hinay kay umuk. Hindi pwede biglaon. Baga ako siya magtuski. Mahinay.
Kaya na rin ang banda tayo. Dahil na rin. Ini mana kantong itu sih? Ini mali kalangan di kayak maklaro. Hindi maklaro ang kanito. Ini kanina kantong kana. Sobos. Di kaya siya maklaro. Wait mo. Mali dugay. Okay. Kagahin na nagmayo ron. Kagahin na kita nagmayo. Ayan na po. Ayan ako pinison.
kasi namusan ko ako di supuagan man kaya makatuloy ko ano kay usan ko man karon okay na isip. So ipinis ito sa sulat mga toski sa kwarto.
Hmm. Sobra. Sobra na masa ang katas kita. Hindi ako kaya pa. Pero mabulit. Sino ba ka to? Saan ba ni? Suwasit, no? Opo na rin tubig. Diba?
kanto. So, dito sa ano kwarto ko itong building hapon. Dito na. Sihat terus hapon na rin kasi dari sini ko ang mga panutang. Kemana bago ini berbeda. Kan mau ini mau penjelasan. Na kaitan ng kasunod ng pagkutangan pagkagamit ng kasi ng pagkitasan ito kay ako tapos sa sangyo sa ranger no so ito salamat sa magkanayon ninyong sunod subay-bay sa akong video. Thank you and God bless.